Okay, so ang share ko ngayon ay about simple stresses. Sa simple stress, merong tatlong sub-stresses. Yun ay ang axial stress, shearing stress, and bearing stress. Then itong tatlo na to, umiikot lang sa isang formula, which is sigma P over A. Nag-iiba lang sila dito sa may P at A. Unahin natin yung axial stress. Axial stress. Sa axial stress, merong dalawang klase. Ito ang intention and compression. Kapag sinabi nating tension, kunwari meron tayong object dito, yung applied force is away from the object. Kapag sinabi naman nating compression, yung force is towards. So, kuha muna tayo ng example kung paano natin i-apply yung formula. Ang example, meron tayong block. Na may dimension h, w, and l. Then sabihin natin nag-apply tayo ng force dito. So anong tawag sa force na to? Compressive force kasi towards siya. Sabihin natin nakalapag siya sa sahig, bali ganito yung orientation. Dito yung force applied. So paano natin malalaman yung axial stress sa object na to? Gagamitin natin yung formula, which is sigma is the stress is equal to the force applied, P, negative kasi compressive force siya, all over A. So anong gagamitin nating area? Yung area na gagamitin dito is the area that is perpendicular to the force applied. Diba ito? Anong area nito? Bali yung area natin is equal to length times width. Di bali yung stress na makukuha natin dito is negative P all over L times W. Negative yung sign kasi compressive force siya. Pero kapag final answer na ang kukunin natin, magiging absolute value yung P. So, as an example, meron tayong hanging object which is meron naka-apply na force na sabihin na lang natin 10 kilonewton. Then the cross section of the object is 200 mm by 100 mm. Paano natin kukunin yung axial stress dito? Axial stress in compression is sigma equals P over A.
Yung P natin is equal to 10 kilonewton. Then the area is perpendicular to the force applied. Di bale, ito yan. Yung area na to. Anong area yun? 200 mm times 100 mm. Then makuha na natin yung actual stress niya, which is 10 times 10 raised to 3 Newton kasi kilonewton siya, all over 200 mm by 100 mm. Then makukuha nating sagot ay 0.5. Hindi ko sure kung tama. Paki-recompute na lang po. 0.5. Anong unit? Newton per mm square, or 0.5 mega pascal. So, okay naman na siguro yung example natin. Punta na tayo sa shearing stress. Shearing stress. Shearing stress, magkaiba lang sila ng symbol. 'Di ba? Sa sigma P over A. Sa shearing stress naman, tau siya, equals V over A. So, gawa na lang tayo ng example. Ang example, meron tayong 2 block of woods. Then, naka-bolt siya. Then, meron siyang applied force sa tig-isang block ng wood. Then, kung imaginein natin, yung magiging failure niya is dito banda sa connection. Bali, ang magiging kalalabasan niyan is, kung mag-fail man is ganito. Maghihiwalay yung dalawang wood. Then dito sa may part na to, sa may bolt, dito nag-occur yung shearing stress. Kasi kapag sinabi nating shearing stress, ito yung sliding. Dito siya nag-slide. So, gawa tayo ng example. Sa figure din lang, lagyan lang natin siya ng numerical values. Meron daw dalawang block ng wood. Tapos, binolt nila para mag-connect. Ngayon, may humihilang force. Tapos na-stress na daw si bolt kasi hindi niya kayang
isupport yung dalawang force. So dito siya mapuputol. Dito mag-occur yung shearing. Sa strength of material, kapag nag-exceed yung shearing force applied sa object, sa maximum shear na kaya niyang i-sustain, magkakaroon tayo ng masisira yan. So bali ganito kalalabasan niya. Then para makuha natin yung stress, shearing stress, which is tau equals shearing force all over A. Kung saan nag-occur yung bolt, sabihin natin yung bolt meron siyang diameter na 10 mm. Then the shearing force is equal to P. Bakit? Kasi ito yung force applied para mag-occur yung shearing dito. Yun natin yung bolt natin, meron siyang diameter na 10 mm. Di makuha na natin yung shearing stress niya. Sabihin natin yung force applied is 10 kN. Di bale, yung shearing stress is equal to 10 kN all over anong area ng bilog? Kasi dito nag-slide past each other yung Ang area ng bilog ay pi r square. Pero diameter yung given. So magiging siya? Area is equal to, anong value ng r? Radius is d over 2 squared. Di bali yung area natin is pi d squared all over 2. Pwede rin naman natin i-divide na lang yung 10 mm, di ba? Going 5. Pero ito gagamitin natin. Di bale, pi, diameter, 10 mm, squared, all over 2 or 4? 4. Kamali ako dito. Dapat 4 siya. Bale, yung shearing stress na nag-occur dito sa material is 10 times 10 raised to 3 Newton all over pi 10 mm squared is equal to 100 over 4 mm square, which is now equal to 10 ang lumabas sa kalkyo ko ay 127.3239545. Unit is Newton per mm squared. Or 127.32 MPa, megapascal. So recall lang tayo sa shearing stress. Dun sa formula, shearing stress is equal to V over A. Meaning, shearing stress is equal to the force applied divided by the area being sheared. Area being sheared meaning yung sliding. Kung saan mag-occur yung failure. Pwede naman nating sabihin dito sa block na to, yung wood, pwede rin silang magkaroon ng shear o hindi. Siguro merong sliding doon. Pero walang shearing stress na nag-occur doon. Kasi lahat andito sa may bolt. So, kung
Medyo okay na. Doon na tayo sa bearing stress. So, dito na tayo sa bearing stress. Bearing stress. Ang ibig sabihin ng bearing stress, bearing, ang pagkakaintindi ko dito ay pressure. Kapag bearing stress, sigma bearing is equal to the force applied to the area being applied by pressure. Kung saan merong pressure. So, take tayo ng example. Meron tayo ulit block. Wooden block. Laking ko lang. Sobra. Lalagay natin siya sa hydraulic press. Di bali merong hydraulic press. Bali ang itsura ng hydraulic press is, sabihin na lang natin, cylindrical yung ano niya. Pangit. Basta pa ganun. Pa-cylinder. So, meron siyang force. Iprepress niya. Bale, force B. Yung magiging bearing stress natin is equal to the force applied P all over area being pressured. Kung ano yung may pressure. Kung saan mag-occur yung pressure. So, mag-occur yung pressure dito sa area na to. Kung asan yung hydraulic press. Di bali bilog yan. Sabihin na lang natin na with the diameter D. Di bali yung magiging value ng A is equal to the area of the hydraulic press, which is pi d squared over 4. So, baling magiging sagot na dito is sigma B is equal to the force applied all over area kung asan applied yung pressure. Pi d squared all over 4. So, lagyan ulit natin siya ng numerical values. Okay, may block tayo. Then may hydraulic press. Then may force P. Force applied by the hydraulic press. Sabihin natin, ito ay okay, maganda. Ulit, 100 mm na lang. By 110 mm. So, ang magiging bearing stress natin dito ay equal to, bearing stress will be force applied, syempre, 10 kN ulit. 10 kN all over the area. Anong area nung may pressure? Sabihin natin, yung hydraulic press, may diameter siyang 50 mm. So, bali, ano yung area? Yung area natin is pi, cylindrical yung ano nung hydraulic press, d squared, diameter, 50 mm squared, all over 4. Bali, ang magiging bearing stress natin ay equal to 10 times 10 raised to 3 Newton. Taas yung 4 times 4 all over pi 50 mm squared. So, ang bearing stress natin dito is equal to, ang lumabas sa calcu ko ay 5.09. 5.09.
2958. Unit is Newton per mm square. So sigma B is equal to 5.09 MPa. So yun po. Di po ako sigurado sa calculation. Paki-recompute na lang po para mas sigurado. And thank you.